Hmm. Madali magbalik. Hirap magtanggal. Good morning, good afternoon, and good evening, mga Kako Repots. Ayan. So, ito yung continuation ng previous video ko kasi kailangan natin i-highlight yung pinadala ng Ako. Ayan. So, pinadala nila tayo ng bagong keycaps nila. Sabi nila, ito yung transparent or translucent keycaps nila. So, tara, unbox na natin. Tagal na nito actually. Tagal na nila pinadala to. Yan! Wow! Packaging! Ganda ng packaging nila, oh. Okay, so ayan. So ako na, ASA profile, clear. Actually, ako pumili niyan, white na clear. Meron silang black transparent, maganda rin, grabe. Black and yellow ata, parang ganun. So, as of this moment, tiningnan ko sa Shopee store nila, out of stock. Sobrang tagal na nila pinadala to sa akin, pero sinabi munang kahit wag munang i-upload dahil nga out of stock. Malakas atang bentahan ng transparent keycaps ngayon. So yan, ganda ng packaging ng Ako. Tingnan mo. Wow! Meron. Wow! Wow! Ang cute! Tingnan nyo to mga to. Buti hindi tumalon-talon. Ang cute to. Cute, may baboy pa oh. Ba't ganyan? Ba't weird? Okay, sige. Ang weird. Blanco-blanco. Okay, ayan. Tapos sa huli yung mga alphanumeric talaga. Yung pinaka-main. Ayan. Actually, nalalakihan ako. May kasama rin pala siyang keycap puller, syempre. Ayan. Usual na rin naman yan. Ayan. Ayan. Okay, so para sa video na to, ang gagamitin ko ngayon ay yung white version naman ng MK870. Okay? Para terno sila. Maganda kasi yung white di ba? Tapos, gagamitan ko ng starfish na switches na ang Ako. Okay? So, syempre, ilan lang ba to? Nasa 40 plus lang ata to. 45 ba? Tama ba? Dahil konti lang to, dalawang gagamitin ko. So, para sa mismong typing, which is yung mga gitnang part, starfish, tapos yung matira, yung nila, matcha green. Okay? So, parehas naman silang linear. Tsaka yung specs nila almost the same. Almost Yung total travel ata yung pinagkaiba nila. So, yun lang. So, pero yung operating force, 50 plus minus 5 gram force. So, halos same na same lang. So, tara. Gawa muna tayo. Assemble tayo ng keyboard. Packaging. Ganda talaga, oh. Okay. So, yung keyboard pala na to, hindi ko napansin na south-facing ang LEDs niya. So, gusto ng mga tao yan. Wala ba tayong mga keycap pusher naman? Pero, sakit eh. Ayan, tapos na. Okay, so mabilisan na tayo kasi yung Okay, so ito na yung bida.
Ayan! Tapos na. Actually, ang ganda ng combination niya. Meron pang ibang characters. So, pakita ko na lang sa inyo yan. Okay, so marami kasing keys talaga to. Siyempre, medyo premium yung binabayaran nyo sa ako. So, siyempre, kailangan kumpleto rin talaga yan. Okay, so, wow! Ang ganda. Teka, saksak natin para makita natin kung ano yung itsura. Pag may RGB siya. Wow! Ang ganda, oh. So, south-facing yung switches niya. So, okay. So, gumagana naman siya. So, tara, i-typing test na natin. Pero ang ganda niya. So yes guys, there you have it. Sobrang ganda na itong keycaps na to. Hindi ko alam, parang bagay na bagay dun sa keyboard dahil tingnan mo magkakulay sila. Parang iisa lang ang may gawa ng plastic nila. So, links will be at the description down below na lang. Thank you again to Ako Gear ng Shopee. Okay, so for sending me these keycaps. Pero feel ko maganda talaga siya. Feel ko lalo na yung black. So, ito kasi medyo ang kintab niya. So, ang shiny talaga niya. So, hindi siya double shot. Pero syempre, obviously, shine through siya. Kitang-kita nyo naman siya ngayon. So, if ever gusto nyong bilhin, links will be at the description down below na lang. Click nyo na lang yan dyan. So, like this video na lang kung nakatulong naman ako sa pagsha-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. And like my other social medias na lang rin. Okay? So, sige na! Ganda ng first time nung paggawa ko ng keyboard. Ewan ko, ang ganda. Let's do this again next time. Bye-bye!